hapon sa inyong lahat ng favorite podcast. Nagpwede futas na bumagbagyo na Bagyo ang Gezani sa Madagascar. Tara sir, pasok. Tamben, maraming salamat Tamben. Na lumakas ang Bagyong Gezani dito Madagascar. And that's the collection, lakas na Bagyong Gezani sa light rain dito sa Majanga. Lakas ng bumabagyo dito Antibaru. Nalakas ng bumabagyo. Tamben, dito sa lakas ng Bagyong Gezani. Lakas ng pagbabasya ng Bagyong Gezani. Dito na ayon ng Bagyong Gezani. Layo sa 400 km east na dito sa Antibaru, Madagascar. East sa Madagascar. Okay, takit na Tamben. Dito na bumabagyo na ayon. At maraming sir. Makos dito sa pag-asa VH ng bagbabagyo. Tamben. Maraming salamat po si Aldi dito pag